Yes, hello, good morning guys. Hello people guys, sa lahat po ng mga kipuin sa atin dyan, mga subscribers and likers. Ito po si Motor ng Kiping. Kagagaling ko lang po sa aking warm-up exercises. Dito po tayo sa Pandakaki Court. Ayan guys. So advice ko, follow po guys, konting walking, konting galaw-galaw. Siyempre yun ang ating kailangan ng ating katawan. Ayan. So meron po tayong verse ngayon. Ang ating verse po ngayon is Proverbs 3, 5, and 6. Ito po yung based on the Bible, yung trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Yan. So, tayo magtiwala sa ating sariling kayaan. Bagkos magtiwala tayo sa Diyos at makapangyarihan sa lahat. Yan. So, sa lahat po ng mga stroke patients natin dyan, so, yung malayo po sa hospital, malayo kayo sa mga walang pan-therapy, so you have to move every morning. Panoorin niyo po yung aking YouTube, may mga basic warm-up tayo dyan at stretching na makakatulong po sa ating mga stroke patients na yan. At syempre, kung may budget po tayo, kailangan po tayo magpa-therapy because therapy will help you to improve your condition. Kasi hindi kaya ng iba yan, ng mga basic lang yan, pero kailangan pala ng therapy, and the therapy will help you also what to do. Ayan, kung anong gagawin nyo at yung mga pagkain na pag-iingat. Syempre, yung mga bawal na pagkain, at yung ating utak dapat naka-relax po yan. Bawal po tayong ma-stress, bawal tayong mag-isip sa ating mga stroke patients para hindi po tayo maapektuhan. Tandaan nyo, ang ating brain ay importante sa lahat. Pagka po ang brain natin ay pagod at nag-iisip yan, possible na hindi kagad gagaling ang pasyente. So dapat, advice ko muli. Kagaya po ni yung pasyente kung gumaling ngayon, si Apolita, dyan sa may katating kahit Pampanga, sa may bandang Santa Cruz dyan. So, sumunod po siya sa aking mga program at sa mga sinasabi ko, even na araw-araw po yung ginagawa natin, but different kind of therapy program ang ating ginagawa. Siya po ngayon ay nakakalakad na. Almost 1 month and a half pa lang, nakakalakad na siya. Ayan. So, thankful po tayo kay Lord sa ating bagong pasyenteng lumalakad ng 2026. Ayan, si Apolita Caguiat Sarmiento, dyan po sa may katating. Ayan. So, shout out pala sa aking mga anak dyan. Ha? Alam niyo na. Tulungan niyo muna si Mang Keping. Ayan. At sa mga kapatid dyan, ayan. Sa lahat ng mga kamag-anak ko, siyempre, shout out all of you. And tandaan nyo, mahalaga ang pagtulong sa kapwa. Ayan. It is a practice that you become a good Christian. Kailangan nyo tumulong sa mga nangangailangan. Ayan. So God help you guys. Ayan. So again, advice kong muli sa aking mga stroke patients, sa mga subscribers kong muli, please drink warm water every morning at saka pagtulog nyo, please drink warm water again. Ayan, maganda po ito sa ating kalusugan. At syempre si pasit-pasita, nirekomenda ko bilang herbal na gamot sa ating katawan. Makakatulong po ito sapagkat ito po ay nakakadagdag tulong sa ating sugar, ayan, sa ating mga arthritis, uric acid, pampalinis ng kidney, at syempre nakakatanggal ng mga maganda sa ating katawan. So, maraming benefits ang ating pasit-pasitan. Kung search po sa Google ang benefits ng pasit-pasitan. So, I recommend this, guys, sa lahat ng mga pasyente ko. Ayan. Pero pag mababa ang sugar, siguro hindi na pwedeng kumain ng pasit-pasitan again. So, again, sa lahat ng mga stroke patients, please, pagpa-therapy kayo, huwag kayong patumpik-tumpik pa because time is gold. Kasi mayroong second stroke, third stroke. Tandaan nyo po, ng stroke patients ay kailangan po ng therapy. Ayan. So, pag di naman therapy, kailangan maging masipag kayo, galaw-galaw kayo, and please, always pray to God. Diba? Sabi nga sa Mark 11:22, have faith in God. Ayan. At pag problema po tayo sa ating financial, pwede ko pong recommend ang Philippians 4:19, by God will supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Hanggang muli po, ito po si Modelo Mang Keping po. Good morning po and a blessed morning po sa inyo pong lahat. Please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modelo Mang Keping po, Travel Stroke Therapy. God bless po guys.